Sige, so pasunod na to si Kagawad Morina Barolo de Aros ang barangay Kapalis Damanga sa pagambahon na Digicomtech. It's hard to forget. Lakpakan naton mga kagrupo, mga short. Magreta ko na sir sa mayong gabi sa inyo titanan sa mga gupo ng mga DJ kag sa kaupod ko nga ranista sa barangay Kapalis akong mga kaupod nga barangay official nga ginapangunahan na sa ampo ng barangay Rosalibong Hanay kap mayo nga pagtiida sa FB sa akong family sa Panitan Kapis Barolo Domol family lantawa kami ninyo da sa FB Sige, si Kagawad Morina Barolo de Aros. I love you so much, ikaw akong pinalangga. You're the only one sa dughan ko, gapanag-iya. I miss you so, kung hindi ka makita. So please come back to me, bangod ako nagakaga. You promise me na ako lang ang tanan. Until the end, di mo ako pag-aunungan. Where are you now? Nga ako gintalikdan. You left me alone. Ano gid ang kabangdanan? Now that you're gone, kung daw ano kasakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himoon ko, because it's so hard to forget. Hindi ka gid malimot, you're always in my mind. Ginahanduraw ka every day and night. Bisan pa matuod, you bring the sorrow in my life. Pagkabadunon ko, and I will learn how to survive. Now that you're gone, kung daw ano kasakit sa imong pagtalikod, I don't know how to live. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himoon ko, because it's so hard to forget. I gave you everything, ginbaslan mo sang kasakit. Anong himoon ko, because it's so hard to forget. Anong himoon ko, because it's so hard to forget. Shout out ganito sa mga BRC family, sa mga wapisan ng kagrupo, mayong gabi sa inyo tanan, kag hindi ta ka nakamutag isa-isahon paghalong lang kamo always Tech 7 lady. Short FM, your number one choice.